Magandang araw po! Salamat po sa Diyos at muli po tayong nagkita-kita. Ito po muli si Ate Jenn para magturo sa inyo ng step-by-step na pagbasa sa English. Our lesson for today is Words with Vowel Digraphs. Sulat po ito ni Ma'am Marie Denise V. Polido ng Manuel S. Rojas Elementary School. Today, we are happy to have a guest na magtuturo sa atin ng ating lesson. Siya po ang auditor ng SPG, isang kaibigan, at bibong-bibong kasama sa mga gawaing pampaaralan. Siya po si Ate Julia Chanel Yubales Ramon. Makinig po tayo kay Ate Chanel. Magandang araw! Ako po si Ate Chanel. Salamat po sa Diyos sa pagkakataong itong makapagbahagi sa inyo at kay Ate Jenn sa pagtitiwala. Today, we will learn about vowel digraphs. Vowel digraphs are vowels that are adjacent to one another. Ito ay two vowels na magkatabi o magkasunod sa isang salita. Ang first vowel ay may long sound at ang second vowel naman ay silent. Now, let's learn some words with vowel digraphs. Vowel digraphs: AI, A. Train, train. Nail, nail. Paint, paint. Mail, mail. Vowel digraphs: E, E, E. Seed, seed. Peel, peel. Feet, feet. Heel, heel. Vowel digraphs: O, A, O. Goat, goat. Road, road. Loaf, loaf. Soap, soap. Vowel digraphs: E, A, E. Leaf, leaf. Read, read. Meat, meat. Seal, seal. Vowel digraphs: O, U, ow. House, house. Mouth, mouth. Blouse, blouse. Cloud, cloud. At ayan po ang halimbawa ng mga salitang may vowel digraphs. Sana po ay may natutunan po kayo. Hanggang sa muli! Thank you, Ate Chanel, for accepting my invitation to share your time with us and be part of this vlog. Ipagpatuloy lang po natin ang pag-practice ng ating mga nakaraang lesson dahil makakatulong po ito para maging reader po kayo. Hanggang dito po muna, hanggang sa muli, kung loloobin ng Diyos, paalam!